Mga kaboards, welcome sa aking YouTube channel, The Blissful Space. So today, i-share ko sa inyo ang aking vlogging setup for beginners. Yan, naisipan kong i-share to kasi naalala ko dati, hirap akong mag-camp up or makahanap ng setup for vlogging. So, with this, lalagay ko yung mga name ng product, pati yung price, tsaka kung ano-ano to. Explain ko na din kung paano gamitin to para mas mapadali yung paghanap nyo dito sa mga products. And as what I've said, o-orderin nyo na lang, ganun kadali. So tara, mag-start na natin. Simula tayo dito sa first nating product. Ito yung Gorilla Pad. So, in-order ko yung tall na Gorilla Pad or large. Ayan. Bakit Gorilla Pad? Kasi itong Gorilla Pad, sobrang flexible nito. Magsaserve siya as stand para maging platform ng mobile or smartphone nyo while taking videos. Yan. So, eto, sobrang flexible. Papakita ko sa inyo kung paano nagpa-function. So, eto, nabebend siyang ganyan. Bibed, ma-adjust mo yung pinaka base nya. Ayan. So, ito in-order ko to sa Lazada. Ang product name is Hawk CP Gadget. Ayan. Meron siyang free na cellphone holder. Ayan. Ito yung free nya. Bali, ang price niya is 150. Ayan. Maganda yung quality niya. Bali, chinek ko muna yung mga reviews nito. Ang daming magandang mga positive feedbacks. Kaya ito yung naisipan kong kuhanin na price. Compared dun sa mga mayroon pang mas mababang price. Pero hindi ganun kagaganda yung review. Ayan. Di bali ng medyo mas mataas yung price basta maganda yung reviews niya. Ayan, bali pagka gagamitin nyo na siya, mapapansin nyo mayroon ditong screw na malaki. Tatanggalin natin siya para magkasya yung slot ng cellphone holder. Ganito lang siya tanggalin. I-screw nyo siya, or kung meron kayong pliers, hihilahin nyo lang. Lagyan nyo lang ng screwdriver sa ilalim para ma-fix. Tapos pag hawakan yung screwdriver, tapos ayan, pa-pliers nyo na lang siyang ganyan. Tapos matatanggal na siya ng screw. Mas maliit. Ito yung talagang sakto dito sa slot ng cellphone holder. Ayan. Para magkasya siya. Ayan. Ayan. Ganyan. Ayan. Ayan, so ang next product natin is ito yung ball mount.
Ayan. Itong ball mount dito nilalagay sa Gorilla Pad. Ayan, screw nyo lang siyang ganyan. Tapos fix. Ayan. So, ang setup nito is flexibility ng mga camera shots or video shots, angles. Pwede mo itong galaw-galaw. Dito lalagay yung cellphone holder. Ayan, para makapag create and makapag shot kayo ng iba-ibang angles. Ganyan. Ayan, so nabili ko to sa Lazada. Ang product name niya is Gaze Chimp Ball Mount. Ayan, ang price niya is 200. Babalik nyo lang siya ng ganyan para ma-fix. Hindi na siya magagalaw. And next dun sa setup is yung ating camera bracket. So, sa Lazada ko din to nabili. Ang price niya is 165. Ayan. Setup natin. Dito nang siya ilalagay. Screw nyo lang. Ayan. Yan, tas next na natin is yung ating cellphone holder. Kakabit na natin siya. Yan. Nabili ko din to sa Lazada. Yan. Ang brand niya is Ulanzi. Ayan. Based sa kanyang review, maganda siya and made out of aluminum siya. Compare sa mga normal na cellphone holders, plastic lang siya, madaling masira. Sample ito. 2 times na akong gumagamit ng ganitong cellphone holder. Sobrang bilis niyang masira. Ito yung plastic niya, ang bilis mag-snap. Pagka inaalis mo yung phone mo, lalagay mo siyang ganyan, yung phone. Tapos pagtanggal mo, biglang mapuputol to. So, wala na, hindi mo siya magagamit. Ito naman, bakal yung screws niya, aluminum, tapos makakapapansin mo parang ito yung rubber niya, magkabilaan. Dito lalagay yung cellphone. So, iwas gas-gas na rin dun sa may phone. Tapos, ang kinaganda pa niya, pag nilagay mo dito yung phone, ayan, salpak natin tong cellphone. Yan. Pag salpak mo ng phone yan, mapi-fix na siya. I-twist mo lang. Ayan. Fix na siya. Hindi na siya lalaglag. Tsaka stable siya. Ayan o. Meron siyang
spring dito sa loob magkabila. Ayan. So, ang price nito is 385. Ayan. Tingili ko yung the best review pa rin. Pinakamagandang feedback dun sa page. Ayan. Kaya ito yung nagustuhan ko. Tapos, dito siya merong screw. Tapos, dito pwedeng lagay yung iba pang mga gamit tulad ng LED light or yung mic. Yan. Next na natin is yung ating mini LED video light. And importante to guys, sample yung paligid is medyo dim, walang ganong source ng light, hindi kaya nung flash. Kailangan natin ito especially pagkagabi. Yan. Dito lang natin siya lalagay. Yan. Yan. Brand niya is Andover. Binili ko rin sa Lazada. Wala siyang free na battery pagka binili. AA. Yan. So, binilang ko pa siya ng battery. Ayan. Unang gamit ko nito, kala ko sira eh. Pinipindot ko tong power button niya. Kaso ayaw eh. So kailangan mo palang i-hold. Ayan. Para malinaw. Bale, ito nabili ko sa Lazada, 327. Ayan. Mini LED video light. Yung nakalagay. For photography. So yan mga ka-boards, try natin yung mini LED light natin. So compare natin siya sa flash ng smartphone. Ito yung flash niya. Tapos try naman natin yung sa mini LED light. Ito siya. Yan. Mas malinaw. Pwede pang natin linawan yan isang level. Yan. Ito sa mga night videos tsaka sa labas pwede siyang hinaan. Tapos pwede pang hinaan ng isang level. Yan. Okay guys, yan. Yan. Bali, ang next natin na ilalagay sa ating vlogging setup for beginners ay yung smartphone. So, ang gamit ko is Vivo Y91. And decent naman yung resolution niya sa pagkuha ng videos or photos. Pitan lang natin yung screw dito. Yan. Bale, next na lalagay natin is yung Boya BY-MM1 microphone. And para sa maiwasan natin yung mga noise interference sa paligid, especially kung vlog kayo outdoors. And ito yung shock mount
kasama na siya dun sa packaging pag binili mo. Tapos ito yung 3.5 mm na jack. Nakalagay naman dito sa may mismong jack kung nakalagay siya dyan, microphone. Ayan, tapos meron ding nakalagay sa kabila na para sa smartphone, para hindi kayo malito kung which is which. So next, kakabit na natin siya dito sa mic. Kinagandahan nitong setup ko is mayroon ditong slot kung gusto mo lagyan ng mic dito. Tapos meron din lalagyan ng mic dito, pwede rin dito. So kahit saan pwede mong lagay. Pero effective na lalagyan is dito sa ibabaw. Tsaka mo na lang siya screw. Ayan, para ma-fix, hindi siya malalaglag, stable lang siya. Tapos lagyan natin dito sa smartphone yung jack. So ito na yung setup natin.